Ano po ba yung mga circumstances ng pagpatay para matawag siya na murder? Ang mga circumstances sa pagpatay para matawag na murder. Kasi iba yung homicide, iba yung murder. Murder kasi reclusion perpetua ang penalty. Pag homicide, temporal lang yun, hanggang 20 years. Hmm. So ano yung tinatawag na murder? Or ano yung mga circumstances na matatawag ng murder? Una, treachery. Ano ba yung treachery? Hindi mo binigyan ng pagkakataon ang biktima mo na depensahan ang kaniyang sarili. Example, natulog. Binaril mo, tulog. Di patay. So, ano yun kay Mark? Treacherous. Treacherous. Yes. Walang kalaban-laban. Second, umihi, nakatalikod. Sinaksak mo. Walang pagkakataon na depensahan ang kaniyang sarili. Mm. Another, bata. Malaking tao ka, tapos 6 years old, pinatay mo. Walang kalaban-laban ang bata. Hindi mo siya binigyan ng pagkakataon na depensahan ang kanyang sarili. Hindi patas. Hindi patas. Yes. Mm. Lima kayo, yung pinatay niyo, isa lang. Treacherous din yan. Kasi you are taking advantage of your superior strength. Yun ang tinatawag na treachery. Hindi mo binigyan ng pagkakataon ang biktima na depensahan ang kanyang sarili. Second, yung tinatawag na consideration of a price. Ibig sabihin, may mastermind, binigyan ka ng 1 million, 2 million, patayin mo si Pedro, patayin mo si Juan, pinatay mo din. In consideration of a price, yan, yun ang tinatawag na murder. Third, parang nilagay mo ng lason, yung kanyang kape, yung kanyang juice, yung kanyang pagkain. So hindi, wala siyang chance na magdepensa sa kanyang sarili kasi nilason mo na siya. Treacherous din yan. Or sinunog mo siya. Sinunog mo siya. Or another is yung tinatawag na evident premeditation. Ano ba yung tinatawag, MJ, na evident premeditation? Ang ibig sabihin ng evident premeditation, hindi mo, parang nagplano ka. Planado ang pagpatay mo. Ibig sabihin, 2 weeks, 3 weeks, or last month, or 6 months, bago mo patayin, nagplano talaga paano mo patayin yung si Pedro, paano mo patayin si Juan. Dito ba? Bawilin ba? Ganun ba? Doon sa lugar na saan siya pupunta, susundan mo? Ganun. Inaral mo kung paano siya patayin. Yun ang tinatawag na evident premeditation. Ibig sabihin, you have enough time na mag-isip kung patayin mo ba si Pedro o hindi. Tapos, pinatay mo pa rin siya, you have enough time na mag-isip, but ginawa mo pa rin ang isang krimen. Yun ang ibig sabihin ng evident premeditation. And lastly, ito yung pinaka-brutal na ginagawa ng mga kriminal. Killing by means of cruelty. Parang yung kanta na Killing Me Softly. Oy. Parang ganun. With this song? Parang ibig sabihin, parang dahan-dahan mo siyang pinapatay. Hindi mo siya binaril, hindi. Putulin mo ng kamay, putulin ng paa, tapos parang dahan-dahan, parang na torture mo muna siya bago mo siya pinatay. Parang dahan-dahan mo siyang pinatay. Yun ang killing by means of cruelty. Yun ang tinatawag na murder. Ibig sabihin, in murder, iba ang method of killing. Murder, yan. Pag yung simple killing lang, basta may intent to kill pa rin, yun ang tinatawag na homicide. Sintabi sa mga kumakain ngayong umaga. Kasi may mga murder-murder na. So, ang pinag-usapan natin dito, we are not encouraging death, killing, hindi ha. Mm. Ang pinag-usapan natin dito, for information, for education, para alam nila, kasi palagi natin narinig, murder, may kasong murder, na demanda si Pedro ng homicide. Ano ba yan? Ano yung homicide? Akala, homicide, home, sa bahay pinatay. Sa bahay pinatay. Homicide. Para sa labas ng bahay, murder. Yun, hindi ganun, ha? Mali yan, ha? Kasi may narinig ako, eh. Homicide, sa bahay yung pinatay kasi homicide. Hindi ganun. Ang ibig sabihin ng homicide, simple way of killing. But still, there is intent to kill. In murder, iba. In murder is the method of how you kill a person. So murder, Kuya Mark, may mga degree ba yan? First degree murder? Hindi, walang ganun. Walang ganun. May attempted, may frustrated, may consummated. Ganun. Doon siya pumapasok.